So nagbubuhos sila ng ano, ng poste dito sa ba ko naman ng buong buo yung aking ginagawang biga. Si Cardi. Tulad yan, ito yung dito ilalagay. Sige, diretso. Hindi. Ha? Paro ini boy. Ano mo lang, taklap mo. Tanggalin mo ano, tanggalin mo ang yung takop. Yung takop, tanggalin mo ang takop. Patiyag mo. Tapos ano. Okay. Nakatambak na tayo dyan. Tinambakan natin yung para sa poste ng ano, ng tangke. Yan, makurago ito. Ito magiging pantay nito. Itong buhos na to. Ito yung magiging pantay dito. Kasi mag-ano tayo dyan, maglalagay tayo ng tie beam. So magsisinsil tayo dyan ng para sa tie beam, mapagkapit ang tie beam papunta dito sa ano to, sa ating poste. Tapos tie beam din papunta sa dulo, tie beam din papunta dun sa dulo. Tapos sa taas naman magiging continue naman to tie beam yung papunta dyan. Tsaka yan, papunta rin yan dito sa lubungan sila, kakaroon dyan ng tie beam. So bali di pa nila nakakabit yung mga ano, mga biga. Bali hindi tie biga papunta dyan, biga papunta dyan, papunta till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Papunta dyan biga. So di pa nila nakakabit yung biga doon sa dulo. Tapos dito hindi pa rin nakakabit yung mga bakal na yan. So dito makuragon, nakapagkabit tayo ng ano, ng forma. Just kinabitan din kahapon yan sa taas. So ibababa na lang nila yan. So good morning sa inyo lahat mga kuragon. Nasa mga baguhan natin yan, good morning sa inyo lahat. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, please subscribe ng ating YouTube channel para like and update sa mga bagong i-upload kong video. Yan. Good morning, good morning. So punta dito sa taas sa ginagawa natin. Dito sa second floor para makita nyo ng buong buo yung aking ginagawang ibiga. Si Cardi. Tayo second floor. So
So medyo maganda ngayon ang panahon ng ating panahon. Dahil yan, mainit na, maaga pa. 6:14 pa lang, medyo mainit na. So ito na yung mga itsura ng ating ginagawa dito sa taas. Para makita nyo ng buong buo. Ayan. Ang ating ginagawa dito, nagigay na tayo ng forma para sa ating biga. So yan, naglagay na tayo ng forma. Banda dyan. Ayan. Punta doon, dito na yun. Tapos kabilaan. Punta dito. So may mga guide tayo dyan mga karagon to. Siyempre di tayo mawawala sa tansi. Meron tayong mga tansi dyan na para masundan natin yung pinaka-guide. Para sila sa hatak ng tansi. Para sa linya. Ayan, punta doon sa dulo. Bale doon wala pa. Sa dulo na yan. Hindi pa natin nilalagay. So ito pala mga orang area na to. Ito yung matas na lugar. Ito yung tinas namin kasi wala siyang poste sa bit nga. Sa gitna walang poste sa pinaka cross beam niya. So tinas natin yan ng 3 cm. Tapos dito nakababa tayo dito. Lahat yan nakalibil. Nakalibil lahat yan ng kasi yan nakaangat tayo dyan ng 131 lahat paikot lahat tayo dyan nakaangat ng 131 ikot yan, nakalibil yan. So pag galing dito sa gitna sa may cross beam nya kasi walang poste, nakaangat tayo dyan ng 133 nakaangat tayo ng 2 cm para kasi sobrang bigat nito para pag bumagsak man siya sumakto doon sa 131 kasi mabigat. So ito lang yung nakaangat na area na to. Bali naka-slope siya ng konti papunta doon para pag nilagyan natin ng binuhusan na natin, pababa pa kasi yan ng konti. So sasakto yan sa 131. Yan. Ulit tayo. Yan. So ganito yung tsura dito sa taas niyan. So bali dito pa tayo nakalagay. Diyan banda di pa tayo nakalagay. So dadaan tayo dito. Kasi wala pa to eh. Sus nakakaano yung medyo mataas. Bababa tayo, bababa. So yung natin mga oragon, yung tansi natin papunta doon sa dulo, pinako natin papunta dito, pinakadulo. So yun naging guide natin sa taas yan, yung pako na yan. Tapos tinulugan natin yan papunta doon sa kabila, yan dyan. Pakahulog natin, pinasa natin dito sa isa. Ayan, may tansi rin dyan yan. So pila yan papunta doon sa dulo. Punta doon, pinakadulo na yun para saktong-sakto yung ating mga poste. Tapos pinasa rin natin doon sa kabila doon, punta rin doon para di tayo nawawala sa tansi, para puro parehas. Yung itsura niya, punta doon. Ayan. So wala pa yung ibang mga kasama natin. Habang naghihintay tayo ng oras, maliligo na ako para malaban natin yung init dahil sobrang init ngayon. Lalo na kahapon mainit. So maliligo tayo ngayong araw para mawala yung mga kati-kati natin sa katawan. Kasi sobrang init. So maya maya up kayo dun sa ginagawang bakod.
Punta natin maya maya yun. So, hintayin nyo lang, maliligo muna tayo. So yun mga oragan, ito na yung bakod na ginawa nila. So nakasagad na sila doon sa dulo na yun. Yung ginagawa nila dito sa dulo. So bali nag-layout na rin pala sila dito. Ayan. Nag-layout na sila dyan. Nakapag-ukay na. Sa dulo na yan. Nakapag-ukay na rin dito sa dulo na to. Yan, papunta doon. So may layout na rin sila. Tinanggalan nila itong tile wire para maka-layout sila dyan. Tapos dito nakapag-asintada na sila. Yan, natapos na rin nila nasintadahan. Nakapagbuhos na rin sila ng poste. Bali dun tatlong poste na lang yung hindi nila nabubusan. So ito yung dating poste dito. So bali sinisinsil lang nila yung dulo-dulo para kumapit dito sa may buhos dito sa kabila, tapos buhos din dito. So dito itsura ng pagkagawa nila. Nagkaroon din sila dito ng habang para lalagyan din yun ng tile wire. Yan, punta doon. So lalagay sila ng suporta lahat para di bumigay, kasi yung lupa alos tatambak yan dito. Pag tumambak nahihila nun, di bibigay siya. So dito inukayan pa lang yan para doon sa pagkakapitan ng poste. Agoy ko. So ganito yung ginagawa. Yan, sinasinsil niya. Yung bakal na yan, yun yung kakapit dun sa poste. So papakapit natin yan, gagawin natin ng hook. Pati dito sa kabila ganon din. Yung dito rin sa kabila na sinsilin din yan. So dito rin yung kakapit sa ginagawa niya dito. Tulad ng ginagawa ni Lendon dito sa kabila. So tulad niyan, yan. Ito yung dito ilalagay, tapos yun doon sa dulo na yun dito ilalagay. So matibay yan, no? Yan, matibay yan. So kapit na kapit siya para lumalaban siya dito sa lupa, hindi mahila. Tapos may buhos pa yan. Ang galing ni Lindon, ah. Tapos dun so yun mga kurago, na maya maya lang update ko ulit kayo kung ano natsura nang matapos nila dito mamayang hapon. Bali ngayon pupunta tayo doon sa ginagawa natin para matapos na rin natin. So ilalagay nila ito mamaya dyan, tapos update ko kayo. Siya nilipat yan doon, yung gagawin niya. So ang lakas. Sobrang bigat yan mga kuragon. O sige, diretso. Saan yun yung lag? O dyan mo lang lag. So yun, bali sinsilin niya yan dahil natapos niya itong isa. Okay. Namurag sa pare. So nagbubuhos sila ng ng post dito sa bakod. Ayan. Nagbubuhos na. Nakapagbuhos na rin sila dito sa nilagay nilang brace. Ayan, pang support to tie beam. So apat lang kayo dyan, apat. Ayan, apat lang sila. Ito kanina lang to binuhusan. Ayan. Binusan ko na naman sa mga kalot. Mga kalot, no? Punta doon.
So pagkabuhos nila dito, yan, nakakapit yan. Pati dito binubuhusan. So nakalak lang siya dyan. Oh. May siwang siya tapos nakakapit yung bakal. So bali ito nabuhusan na. Sa isang poste na yan. So ito na lang. Paraya pa doon? Parang ito. Eh, Oh, yun. tok-tok. Tok tok. Para makalakas yung kakit. So pag natapos nila yan, lilipat sila doon sa dulo na yun. Ugukay naman sila para sa eskwela. Pinaka-eskwela doon sa pataas. Yan. Malapit na. Alas 11. So time check natin sa 10:48. So malapit na mag 11:30. So mag-break time naman tayo. So sa mga di pa pala nakapanood nung unang video natin, panoorin nyo yung unang video natin dahil makikita nyo to tuloy-tuloy yung pag-asintada nila dito. So panoorin nyo yun. So, ilagay ko na lang dyan yung link, tapos ito yung panoorin nyo yan. Lahat yan makikita nyo yan. Sana panoorin nyo yan lahat. Ano mong si kaya pa? Kayang kaya. Yan, shit, citizen na yan oh. Pero kaya pa yan magbuhat ng 2 sakong simento. So doon kinukuha yung halo pababa. Kasi hindi naman makapaghalo ka dito dahil tagilid yung lupa. Nakabagsak. So pag pumunta kasi yung lupa dito, so may chance na baka bumigay yung kaya may tukod. Yan, may mga brace, may mga tie beam silang, little beam. So kapag nabuhusan na, ito na yung maging itsura niyan. Ito na yung maging itsura. Yan. Nakakapit siya dyan. So dito sa taas, magkakaroon din dito ng tile wire. Yung tatanggalin doon, dito yun ilalagay para hindi makyat. Kasi medyo malalim din dito yan. Yan. Sa isang sako, ilang inalo nyo? Sa isang sako, ilang inalo? Isang puno doon. Isang puno doon na buhangin, isang simento, tapos graba. Sakto na yon. Halos naka lang yun, naka 1:3:4 na yun. Naka 1:3/4 na rin yun. Yung isang puno doon sa karagyan niya. So yun mga Koragon, hanggang dyan na lang ang ating video. Next video natin, ipakita ulit sa inyo yung paglagay nila dito sa taas. Yung para dito, kukontinue na nila sa taas, papunta doon sa dulo. So ipakita ko rin sa inyo. Sa next video na lang natin yung ipakita ko. So, sana supportan nyo ating ginagawa ngayon. Yung ginagawa kong vlog, supportan nyo.